po sa lahat. Ito po tayo ngayon sa isang birthdayhan. Uy, Tia, huwag ka nga alis. Lapit ka po sa akin. Ito pong ginagawa nila. Ano pong ginagawa na to? Ano pong... sinukmani daw ito. So, etong hirap ng pagluluto, mainit. Kaya, masakit po sa mata. Masakit po sa mata. Kaya po, Tia, layo ka muna. Pero bago po ang lahat, yung pang hindi pa po nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo at i-hit po yung notification bell para po ma-update po kayo sa mga bago kong video na i-upload. Sige, tuloy lang ang pagluluto. Ito, pakikunan nga to, Ito po yung lulutuin. Sinukmani. Ito, tutong. Tutong na po ito. Ito yung gagawing sinukmani or biko. Ito po, lalagyan ng mani. Gagatayin din natin, ate. Sama doon sa Lalagyan ng mani. Ito po, margarine. So, ganito pa kahirap magluto, magmaramihan kasi pagsasama-samahin natin bago sa kanan tatakalin din. Oh, masarap daw ang tutong. Sa lang, ate. Lalagyan ng pulot para Lalagyan ng biko. Ha? Alika dito. Magpakita ka dito. Magpakita ka dito. Ito, lalagyan na po siya ng margarine. Yan, kasunod po margarine. Tutunawin. Anong kasunod niya rin? Ano po? Palalaputin po yung sabaw. Palalaputin daw po ang Luto na sabaw. po yung luto na yung... Luto na yung kanin. Nako, hirap. Ano to, gata? Gata po at asukal. Gata at asukal. Ate! Kasi po ako kanano sinasabi na iya, mali-mali ko. May mali daw po iya. Ito po yung mga tagaluto. Ito na po yung mga expert sa ganitong handaan. order po kayo. Order daw po kayo. So, si Kuya, nagluluto ka rin ba ng ganito? Oo. Yun, sila po yung mga nagluluto ng ganito. Ang hirap. Mausap. Yan. Maraming mali ang nilalapon yan. Marami daw pong mani ang nilalahok dito para daw po lasang-lasa. Basta mali, mataas Mali na. yung nabansa eh. Para Di ba narinig po ninyo po yung sinabi, matatawa po kayo. Yun lang po mga biruan po ng mga nagluluto. Kaya para tayo sumasayaw, ikot-ikot. Ayan. Palala po mainit. Ayan. Ikot-ikot. Tapos ilalagay ko yung Ito kanin pag malapot na malapot. pag malapot na. Sa totoo lang pong init. Ewan ko kung paano po nila natitiis yung init po. Ang init po talaga dito. Ang init. Ay, ayan na. Ay. Ito po handa para bukas. Pero ngayon ako niluluto para bukas. Kain na lang ang mga tao. Tsaka makapagpahinga po mamaya. Ayan. Yan. Kulong-kulo na. Pakita mo, Alvin, oh. Kulong-kulo na po siya. Palalaputin na. Ayan. Ang lakas po yata ng apoy, Tia. Grabe pong init daw. Tingnan niyo kung pawis namin mukha kaming sa payatas. Ayun ang pira. Ano to, Mama? Pa ina, aga-aga ko. Yan. Paris bago gambas. Ayun, Toto, itakot din niyo. Yo, natawag. Ayan. Natawag. Ang bata yan. Kaya wala pa ito sa dagon. Yan. Ulog. Patry nga po, Tia. Tatry ko po. Madali pong maghalo pero hindi po masarap yung init. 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 Nangingialam lang po ako. Hindi po ako marunong magluto na ito. Pakialamera lang po ako. Tama, Toto. Gagaling ng natin. Lakas ang apo. Kung ano-ano pong sinasabi ng ate
Tia, nagpapatawa. Ayan. Malapit na po, malapit na. Ay, baka ano tayo, Tia. Ayan. Wala, siya ang apoy ni Bibi, madami ko na yung totoo. Ay, Wala. wala po. Nandun po sa... Wala ba rito? Si Juliet? Hindi po. Wala po. Kawawa naman. Nasa Bulacan po. Aalis lang nga. Tinanong ko nga po, uuwi ka pa. Sabi niya, yan, nagchichismisan po kami. Buhay lang ay buhay. Nagmamarites lang po kami. Nagmamarites lang po kami. Tinanong ko po siya kahapon, hindi tumawag sa akin. Hindi daw siya uuwi kasi nakakahiya na daw. Sabahal na araw daw yung uuwi. Nga daw po. Iya, mainit po dito sa gawin eh. Balik tayo. Hindi ka. Mainit doon. Lampas kasi ang apoy. Yan. Lampas po kaya po mainit. Yan. Kaya nga nang uwi, masarap kainin ngayon. Opo nga. Ayan, ano yan nilalagay mo? Ay, ano yan? Yung sunog na asukal. Ah, sunog na asukal. Pampapula daw po Pampapula. yan. Pampaganda ng kulay. Yan. Di ba, lagyan mo na lahat. Yan. Yan. Yan, mapula na po siya. Kung nakikita niyo po, mapula po siya Ano ngayon. siya? Kanina hindi Kanina kaya na pula. hindi. Lagyan ng konting, ano yun? Manisa. Mani. Wala pong katigil-tigil ang paghahalo hanggang po sa lumapot daw po ito. Ayan yun. Ah, tutong. Oo nga, pampasarap. Yan, nilalagay na yung tutong para hindi daw po sayang. Yan. Ayan po, oh. Nakita niyo po, iba na po yung tsura, oh. Hindi pa ilalagay yung kanin. Ari din. Ayan. Ay, hindi na kayo Ah, paunti-unti. Sige po. Piratin mo. Pirat na po. Ah. Lalagyan. Ah, titikman mo. Ako may lasa. May lasa naman talaga yung asukal. Den, Ayan, tinitikman po kung Den. lasa na. yung akin ng dinagat dati pwede itapon lang, sapal lang. Ah, Hindi ka na maglalag. hindi na po. Basta lalagay. yun ay nakatatlo. Labis na yan. Yan, yan po, bisig-bisig. Ilang mga ano tao. doon? Yan. Ilang Po, tinikman po nila kung tama na daw pong lasa pixel para bigyan po kita. May tatlo. kanin. Kuya. Ini Bibi. Na malakit. Hindi kanin, Yung malakit po. Ah, isa lang. Sa, Go, sasama na yun. Kung sasama-sama yun. pati yung isang yan, isasama din daw. Sasama na ho doon sa ginasama niyo. Ah, wala Para, na. wala na po. Ayos na. Ah? Ayos na. Yung wala isang pitching doon. Iuulit ko po yung mga hindi pa po nakaka-subscribe. Subscribe niyo po kayo sa channel ko para po Ayos na. ma-update po kayo sa aking mga bagong video na i-upload pa. Hit niyo po yung notification bell para po makuha niyo po agad kung gusto niyo po mapanood yung mga video kung i-upload ko po muli. Ayan, inihuhulog na po ang malagkit na kanin. Ito lang po ang ito lang po masaya dito kasi pag dito sa probinsya may mga ganitong okasyon, tulong-tulong pong mga tao. Pwede na rin pa, Felipe. Mamaya po kakasama. Pag-uwari. Ay, lalagay din yan. Mga Felipe. Ah, ito pa isang ingredient niya, pinipig. Nahalo daw to ito. Diyan. Yan, sumayad tayo yung dami. Ay, ayan, may dahon. Yan, naayos na po. Malapit na.
Ang init. Ibig sabihin hindi pwede sobrang lambot yung kanin. Kailangan po yan ay Kailangan daw pong pagkakasahin ng malagkit ay medyo matigas. Kasi pag malambot daw po, mahirap daw pong haluin at mabuo. Pero kaya nyo gawa ng paraan yan. Ah, Maliligat din yan. ah. Kailangan nung inihalo yan, kailangan lapot-lapot. Hindi pa lapot-lapot ang ano yan. ay hindi na po Ayan, matigas na malapit po. na. Nasang yan po. Saan ang lalagyanan? Wala. Walang lalagyanan. Nandun na po. Nandun doon. In lang kailangan nyo. Oo, di na makaihi. Mainit eh. Iin-inin daw po para po maganda ang pagka-finished product niya. Tuloy-tuloy po ang halo para po hindi matutong, masunog. Saka maghiwalay daw yung mga buo-buo. Ayan. Kasi pangit nga naman kakainin mo buo-buo. Yan o, yung mga buo-buo, dinudurog po nila. Dapat palagyan nyo na kanina sa programa. Ay, yung kung buo-buo, hindi. Nakita po niyo yung tsura namin, mga nanggigita sa init ng talaan. Yan, ayun, buo-buo pa. Sabi init? Ala ko rin din lalagyan na daw. Opo kaka, sa ano na po yan? Sa ulit. Ako ay Patuloy na. Yan mo ilalim dito. Hinaan nyo lang apoy. Tama na nyo. Correct. Hindi, hinaan lang apoy para mahihili ang Ay, so, hindi pa. Maluwa na kami. Mapupulat na kami ngayon. Mali-mali na po ang tiya. Mali-mali na po ang tiya. Mahirap po pala talaga magluto ng ganito. Ayan o. Aring pinipig mo, baka maiwan. ako. Parang Ako ano na mag-ibot siya. na nga. Ayan, ibubudbud na po ang pinipig. Ayan. Ayan. Ayan po yung pinipig o. Pinubudbud na po. Pampasarap. Pampaligat. Pampaligat daw, sabi ng tiya. Pampaligat yan. Bilong na. Dito. Wala pa mo. Usok. Yan ako lumabas. Ayan, bukas ang apoy. Hinaan yung apoy. Yung papel lang Yung naman. mahulog yan. Maalam. Wala na. Ginagawa na ang papel. Ayan, maganda na siya. Inuubo na yung isang nakahalo. Unat na yan. Pumupunat na ako. Pumupunat na. Grabe ang pawis ko. Tumutulo sa init. Ayos na? Ayan, iniin-in daw po para maganda ang pagka. Payak ang usok. Baka na kumain, mga Sayang po hindi po namin nakuna ng video yung paggawa po kanina ng maha. Hindi po namin nakunan. Mas madali po yung gawin yung magkakaluto kasi dito matagal.
Ayan, ini-in-in na. Basta nakahoy mo. Kahoy? Ah, yung panghalo. Durog na rin din. Ayan, inanggalan ko ng ibang apoy kasi masusunog. Kasi ini-in-in na siya. Ito mainit. Teka muna, bebe. Tapon mo na yan. Ganyan ka na ng bag yan. Ayan, kumakapit na siya, oh. Masusunog na. Saan ilalagay ba? Yan. Lalagyan pa ka rin ng Bebe, ano. ka lang. Oo, lagyan mo ng tikilya. Tikilya para hindi Ayan. Ito po, ilalagay na po dito yung finished product niya. Nalagyan po ng margarine para po hindi dumikit yung piko. Piko! Piko ng piko mo. Huwag ko Sarap. Dini po, dini. Ini, sa kabali ko eh. Ayan. Ayan, ibinaba. Kasi Hindi, po, mamaya yan i-ano yan. Pag lumamig yan din. Init pa eh. Kaya ganyan. hindi naman kayo magtaubari, Tia. Hindi lang, taro eh. Ayan. Sarap po niyan lalo. Yung marami ang pinipig. Oo. Sarap po. Makunti pa yung ating Ah, talagang nilalagyan siya ng pinipig Ayun na pampaligat po. Ayan. Ayan po ang finished product niya. Lalagyan sa ibabaw Tay, tay. ng mani. Nilalagyan sa ibabaw ng mani, ano? Sige po, ito po. Tapos na po yung pagluluto. Maraming salamat po. Iniulit ko po. Yung mga po hindi pa po nag-subscribe, mag-subscribe na po ako. Kayo. At kayo na po ang notification bell para po ma-update po kayo sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.